Good morning! Magluluto tayo ngayon ng escabecheng tilapia. Meron tayong tatlong medyo malalaking tilapia, kinaliskisan, hinugasan at inasinan na rin natin. At kapag nasiguradong malinis na ay pirituhin. Sa pagpipirito ng isda, isa lamang ang dapat mong tandaan. Dapat lagi kang handa. Dapat lagi kang may panangga. Pagkatapos nating ipirito ang mga isda, isalang na natin yung ating pangalawang pan para naman sa ating sauce. Habang iniinit natin yung ating pan, i-ready naman na natin yung ating slurry. Isang tasa ng tubig at 1 o 2 kutsara ng cornstarch. At kapag nasigurado ng mainit ang inyong kawali, maglagay lamang ng mantika. Makaraang matansya na mainit na yung ating kawali, igisa naman natin ang ating luya, sibuyas at bawang. Kapag sa palagay mo ay okay na ang pagkakagisa sa sibuyas, bawang at luya, isunod naman natin ang kamatis. Lutuin lamang ng tama ang kamatis para ang ulam ay hindi mapanis. At kapag luto na ang kamatis, isunod naman natin ang carrots. At dahil bahagya ng natutuyuan ang ating lutuin, haluan lang ito ng 1 tasa ng tubig para ang mga gulay ay hindi masunog. Angkapan na rin natin ito ng halos 2 kutsara ng oyster sauce. At pagkatapos ay haluin ito ng mabuti.
Budbura na rin ito ng durog na paminta at pagkatapos ay manakanakang haluin. At makaraan ng ilang saglit, maaari na nating isama yung ating bell pepper. At dahil ang escabeche ay alam naman nating manamis-namis, haluan natin ito ng brown sugar or maaaring muscovado kung meron ka sa iyong kusina. Ang dami ng matamis na iyong ilalagay ay depende sa inyong mga panlasa. Siguraduhin lamang na natural na naghahalo ang tamis, alat at bahagyang asim sa inyong lutuing escabeche. Kaya kapag alam ninyong kapos pa ang kanyang lasa, maaari ka namang magdagdag. Bakit hindi, hindi ba? Dinagdagan natin kanina ng bahagyang oyster sauce at ngayon naman ay lalagyan natin siya ng halos 2 kutsara ng suka. Haluin lamang ng bahagya at pagkatapos ay maaari na nating isama sa kanya yung ating slurry. Haluin lamang ito bago tuluyang ihalo sa inyong mga niluluto para yung ating cornstarch ay hindi maging buo-buo. Patuloy lamang haluin at siguraduhing mahina ang inyong mga apoy. Maaari nyo itong tikman kung naaayon na ito sa inyong mga panlasa. Tandaan na sa kahit na anong lutuin, ang matabang ay mas madaling timplahin. Dahil kapag nasobrahan sa alat, mas madalas, mahirap na itong habulin. Kung nagustuhan ninyo yung ating video recipe for today, please don't forget to like, share, and subscribe at pindutin lamang yung notification bell sa baba para naman patuloy kang maging update sa mga susunod pa nating mga video recipes. Thank you for watching!